alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. So, good morning. Kaulan na po siya. And ang ilahang nabuhat ron kay ang beam nito sa pikas. Dili day kani day. Mana naman day na kani. Mo nilang buhaton ron. Mga beam na lang diri sa left side og dapat sa tunga. Kaulan nun ambot lang kung mag-ulan ni ron basig di nila matiwas. Porma na gid siya. Mura muna beam sa left side. Muna siya ron for today. Now, it's a cloudy afternoon. A windy afternoon. Ngayon sila nagkakadubin sa taas. Tay! Natatalag beam sa taas. Nagataliksik na.